So good morning guys. And for today's video, ipapakita ko lang sa inyo yung mga media con ko. So, mayroon akong bagong project. So dito sa office, uh, lahat ng networks na naka-UTP papalitan na natin ng fiber optic. Fiber optic cable at saka media con. So, nagkaroon lang kasi ng problem yung mga ah uh, linya. So instead na ayusin, so lahat babaklasin and then So lahat pa ba klase na and then palitan na lang I, uh, I suggest na palitan na lang ng uh, fiber optic Since uh, my server So mas mabilis kasi yung uh, fiber optic Kumpara sa mga cables na UTP At since na yung ginamit na UTP is cut 5 lang So hindi siya nang tagal, nagkakaroon ng problema So ayan, ipapakita ko lang sa inyo So nabili ko siya sa Shopee Sa iba-ibang seller I-link ko na lang sa description below Yung mga seller na nabili ko so mabilis naman 'yung uh, pag uh, pag ship. So ayan, meron siyang E and B. So ito 'yung media converter na marami siya. So gagamit sana ako ng distribution box. Kaya lang masyadong matagal 'yung shipping fee from China. So uh, gusto ko ding i-try 'yon 'yung uh, mayroong uh, distribution box, pero ito muna ngayon para kasi kailangan lang magamit. Agad So ayan. So marami siya kasi marami tayong gagawin. <coughs> ayan yung mga ah uh, sa kabilang side yung mga B B side. So ito kasi yung sa E. Ito yung kasi yung sa mga E side. So sa kabilang side dapat B. So ito B doon sa kabilang side itong mga E. Ayan patayo dito. So kulang pa 'yan. So so far lang muna uh, mag-order pa ako ng isa pa kasi sa mga routers kailangan din siya. So lahat lahat wala ng uh, UTP puro na fiber. At uh, na lang 'yung Magiging UTP na magagamit, pati telephone i-upgrade na din. So Wala nang maiiwan na yung connection na naka-UTP. So, lahat naka-fiber na din. So, ayun. so update ko kayo uh, later on sa mga gagawa ng fiber sa mag terminate So, ako pala yung mag-splice. So, ako yung mag-splice uh, nito. So, yung mag terminate sa uh, taas, sa second floor. So, may kasama lang ako na uh, bigyan ko ng instruction. So, ito pala yung fiber optic cable. So, i link ko na lang din sa description yung sealer. So, worth 1,800 siya kasi mayroon siyang shipping fee na 300 something. Sobrang bigat pala nito. So, akala ko magaan lang siya. Sobrang bigat pala niya sa isang isa karton So, ito is 1 uh, kilometer. Yung irang, isang roll, yung 1 km. So yung quality pala nito, chinek ko. Maganda yung quality kasi meron siyang red. Yung parang ginagamit siya ng PLDT. So yung isa ko kasing fiber, pure, pure, pure black siya. Wala siyang red. So okay naman siya. Ito fiber home. So nabili ko siya sa Shopee. So... Ito yung mga elbow na kailangan sa mga uh, wires natin para hindi siya ngat ngatin ng daga. So yung problema kasi dito, yung daga so yung unang gumawa kasi hindi niya binalot or hindi niya pinasok sa tubo sa BBC kaya magkakaroon ng problema. So every time na may daga sa kisame ubos yung wire. So lagi siyang uh, napuputula lang internet connection. So nakakasawa din mag-maintenance pag ganun kasi akit ka pa sa kisame. So, ito yung UTP na gagamitin para sa telephone sa intercom. Ayan, cat 6. So, hihintayin lang natin yung uh, mga electrician para mabigyan ng instruction. Kung ano yung mga gagawin sa taas. So, maya maya. So, sa part 2, uh, i-vlog ko yung pag-terminate ng mga cables. So... And that's all for today. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking videos. So yun lang muna guys. So mayroon tayong mga parts dito sa video na to. Part 1, part 2 hanggang sa matapos yung project na to. So thank you. Bye bye.